statement ni Inday. Ano masama doon magalit yung tao? Gago kayo eh. Magalit yung tao. Ano nga? Tinatarantado niyo yung tao niya. She's just being a leader. Between Marcos and Inday, mas leader kung Inday kaysa sa'yo, Marcos. Ikaw, Marcos, sinabi na sa iyo, BBM, sinabi sa iyo, ang dapat dyan, pinatigil mo yung Congress sa contempt. Anong ginawa nyo? Dinagdagan nyo pa. Dinagdagan nyo pa ng araw. Tanga! Tanga. Tanga kayo. Bopol. O, tapos noon, sasabihin mo pa, hindi palalagpasin. Meron pa kayong pinachichismis, tinatakot nyo taong bayan. Uhulihin na si Inday. Ha? Hulihin siya, isasapin na sa NBI. Pinapaimbisigan. Sige, kulong nyo! Pinakamaganda dyan, kulong nyo! Kulong nyo si Inday. Tanginan ninyo, hindi nyo kami matatakot. Kami mismo, sa FGF, hindi nyo kami matatakot. Mga gago kayo. Naghihintay lang yung grupo ko eh. Naghihintay lang. Tanginan ninyo. Gago kayo.